Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tarsing. Taong 1969, walang eksaktong lugar. Lumaki sa pamilya ng mga manlalako itong si Tarsing. Bata pa lamang siya kung saan-saang lupalop na siya nakakapunta. Ang nagsisilbi nilang tahanan, walang iba kundi ang kangga na palaging hinihila ng dalawa nilang kalabaw. Mahirap man ang buhay ng isang manlalako, wala silang magagawa, gawa ng doon sila kumikita. Kahit papaano, sanay na din naman sila sa ganoong buhay, sa kadahilanang nakamulatan na nila yung trabaho. Upang makatipid sa kanilang mga itinitinda, hanggat maaari, kinukuha nila ito sa mga negosyanteng pinagkakatiwalaan nila. Sa oras na nadadapo sila noon sa isang bayan, doon na sila nag-iipon ng mga gamit para dalhin sa ibang lugar. Ayon kay Tarsing na, sa loob ng humigit isang dekada nilang paglalakbay, marami na siyang nakilala at nakasalamuhang mga nilalang. Pagtatapat pa niya na, minsan na rin siyang nakaranas na habulin ng isang kalabaw na merong 4 na sungay. Sinuwag nito ang kanilang karaw pero awa naman ng Diyos, hindi ito nagawang mapabaliktad ng nilalang. Dagdag pa niya na, may mga pagkakataon ring nakakaengkwentro sila ng mga aswang na panaka-nakang gumagambala sa kanila habang sila'y nagpapahinga sa kalaliman ng gabi. Gayunpaman, hindi sila nito gaanong nasisindak sa kadahilanang alam na nila kung ano ang pantaboy sa mga nilalang na yon. Akala ni Tarsing, sa lahat ng oras may iwasan nila ito, pero dumating ang araw na nagdalang tao ang kanyang asawa sa panganay nilang anak. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay, mariin naman siyang inabisuhan ng kanyang mga magulang na kung maaari manatili muna sila sa isang lugar. Dagdag pa ng mga ito na babalik din sila roon pagkaraan ng 9 na buwan. Ayon pa sa tatay niya, wala siyang dapat na ipag-alala dahil hindi naman sila nito pababayaan. Nang marinig naman ni Tarsing ang sinabi ng mga ito, pilit naman siya doong tumutol, gawa ng nasisiguro niya yun na ang magiging huling pagkakataon na magkikita sila. Matagal niya na kasing alam na ang ama niyang yon hindi mahilig na bumalik sa mga lugar na dinaanan nito. Kung sasang-ayunan nila ang pasya nito, parang pinahintulutan na rin niya na ayos lang para sa kanya na magkahiwa-hiwalay sila. Dahil sa pagmamatigas noon ni Tarsing, marami namang ginawang palusot ang kanyang ama upang sumang-ayon siya. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi siya nagpatinag, sa halip ay nagpumilit pa ring sumama rito. Nang maunawaan naman ng kanyang ama na hindi talaga siya magpapatalo, nagdesisyon na yung isama sila. Sa pagkakatanda niya, nasa 3 buwang gulang pa lamang noon ang tiyan ng asawa niya noong umalis sila sa huling lugar na kanilang tinigilan. Bagaman labag sa loob ng kanyang ama na isama sila, wala yung magagawa kundi sundin ng nais niyang mangyari. Bale, ang kasakasama pala noon nila Tarsing, yung mga magulang niya, silang mag-asawa at yung 2 niyang kapatid na sumunod sa kanya. Nagdagdag na rin sila noon ng mga kalabaw nang sa gayoy maging madali ang kanilang paglalakbay. Sa mga unang araw ng kanilang pag-usad, wala naman silang napansing kakaiba. Kapag sumasapit naman noon ang gabi, pinipilit nilang makarating sa isang lugar na malapit sa baryo para magpahinga. Ganon at ganon ang kanilang ginawa noon hanggang sa dumating ang puntong nakarating na sila sa hindi kalakihang bayan. Dahil sa nagkataon namang nagkakaubusan na sila doon ng pagkain, minabuti naman nilang manatili pansamantala.
Upang magkaroon ng karagdagang impormasyon ukol sa mga susunod na lugar na kanilang pupuntahan, nagdesisyon silang magtanong-tanong. Akala ni Tarsing magiging matiwasay ang kanilang paglalakbay, pero ilang araw pa noon ang lumipas, meron siyang nakausap na lalaki na mariing nagbigay sa kanya ng babala ukol sa susunod na sityo na kanilang madaraanan. Ayon sa lalaki, tinatawag na Puting Baybay ang lugar na yon. Kokonti lamang ang taong naninirahan doon, pero lahat yon kuno-kunong mga aswang. Marami na ring nagpatunay na hindi pangkaraniwang tao ang mga ito. Dagdag pa nito na kapag merong nawawala sa kanilang lugar, yon ang pangunahin nilang pinupuntahan. Hindi lang kasi isang beses o dalawa na meron na silang kababaryong natuntun sa lugar na yon. Karamihan sa mga ito bata. Tapos nung nadatnan nila ito, wala na yung saplot at meron na itong maraming galos sa kanilang mga katawan. Sinubukan nilang makipag-ugnayan sa kapitan ng sityo pero hindi sila nito pinauunlakan. Ang palaging rason nito sa kanila, mababait ang mga nasasakupan niya. Dagdag pa nito na mga magnanakaw ang mga batang yon, kaya na may pinaparusahan nila ito para magtanda. Paulit-ulit din itong inilahad sa kanila na magpasalamat pa rin sila buhat sa hindi nila ito tinuluyan. Dahil sa ganoong pag-uugali ng kapitan, kung kaya't pinili na lamang nilang manahimik. Aminado rin kasi ang lalaki, wala silang panama sa mga nilalang na yon. Pilit din silang umiiwas sa gulo, gawa ng nasisiguro nila marami ang madadamay kung sakali mang sumiklab ito. Matapos naman itong mailahad ang kwentong yon, muli siya nitong pinaalalahanan na wala namang masama kung maniniwala sila. Pagtatapat pa nito sa kanya na hindi siya nito tinatakot, bagkus ang sinasabi lamang nito ay pawang katotohanan. Nang marinig naman yon ni Tarsing, ni minsan hindi niya pinagdudahan ang lalaking yon. Ilang araw pa ang lumipas, naging kasakasama niya ito. Ipinakilala niya rin yon sa mga magulang niya na siya namang binahagian nito ng kwento. Akala niya wala roong kaide-ideya ang kanyang ama, pero laking gulat na lamang niya nang marinig niya yung nagbahagi rin ng kwento ukol sa lugar na yon. Base sa salaysay ng tatay niya, minsan na rin nilang nadaanan ang Puting Baybay. Marami rin sila doong naranasang kakaiba, kaya na may mula noon, iniwasan na talaga niya ang lugar na yon. Dagdag pa nito na, ilang taon na silang hindi napadpad doon, kung kaya't labis siyang nagtataka kung bakit aksidente na naman silang lumipat sa kuno-kunong sityo ng mga aswang. Patimog ang lakad namin. Alam kong nasa silangan ng sityo ng Puting Baybay. Paano kami nakalapit dito nang hindi namin namamalayan? Nagtatakang tanong ng kanyang ama sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanila habang pabulong na sumasagot ng, Hindi ito nagkataon. Kung talaga nakadaan na kayo sa lugar na yon, isa kayo sa mga tinawag. Ngayon pa, buntis ang asawa ng anak mo. Kung ako sa inyo, dumito na muna kayo. Manatili kayo ng ilang buwan hanggang sa makapanganak na siya. Ako na ang nagsasabi sa inyo, kahit anong direksyon pa ang inyong tahakin, iisang lugar lang ang daraanan ninyo. Ganito na lang, para hindi kayo mahirapan. Sa bahay ko kayo manuluyan. Meron doong bakanting kwarto. Hindi ko kayo sisingilin, basta tumulong kayo sa akin sa bukid. Nang marinig naman yon ni Tarsing, pilit naman nila itong pinag-isipan. Ang mga katulad kasi nilang manlalako, paniguradong malulugi kung pipiliin nilang tumigil sa isang lugar. Kapag nangyari ang ganoong bagay, ni minsan hindi na nila magagawa pang makapaglakbay. Dahil sa hirap naman ng desisyon na kanilang pagpipilian,
Halos nabalisa naman noon ang kanyang mga magulang. Mahal nito ang kanilang trabaho pero sadyang hindi nito matiis ang kanilang mga anak. Ayon din sa nanay niya na kung yun na lang talaga ang kanilang magagawa, mas mainam na sumunod na lamang sila sa nais mangyari ng lalaki. Ilang oras pa ang dumaan, nagkaroon na nga sila ng isang desisyon. Naniniwala ang kanyang ama na kung yon ang paraan para mailigtas ang una niyang apo, gagawin nila ito. Handa din itong isakripisyo ang lahat-lahat para sa kaligtasan nito. Matapos naman yung marinig ng lalaki, napangiti lang naman yon habang sumasagot sa ama niya ng, Napakagandang desisyon ang ginawa mo ngayong araw. Huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko kayo. Matapos naman itong makapag-uwi ka, agad naman silang naglakad patungo sa bahay nito. Habang binabagtas naman nila noon ang daan, doon nila napag-alaman na sa halos humigit 10 manlalakbay na dumaan, tanging sila lamang ang nagtiwala sa babala nito. Karamihan kasi sa nakakausap ng lalaking yon, kung hindi siya nito pinapansin, pilit yung nagbibingi-bingihan sa lahat ng kanyang sinasabi. Dagdag pa nito na ang ganoong pag-uugali ng mga manlalakbay ang siyang nagdala sa kanila sa tiyak na panganib. Bagaman hindi sigurado ang lalaking yon, malakas ang kutob nito na ang 10 manlalakbay na dumaan sa kanilang baryo ay nagawa ng mahuli sa sitio ng Puting Baybay. Marahil sa mga oras na yon, patay na ang iilan sa kanila o kung hindi naman, dumaraan yon sa matinding paghihirap. Nang marinig naman ni Tarsing ang sinabi nito, walang duda siyang naniwala sa salaysay ng lalaking yon. Ilang araw pa ang dumaan. Meron na silang napapansing mga manlalakbay na dumaraan sa baryo. Bawat isa sa mga ito, kinausap ng kaibigan niya, pero sa kasamaang palad, hindi yun nakinig. Ayon sa mga manlalakong narinig niyang nag-uusap, hindi sila maaaring tumigil sa lugar na yon sa kadahilanang nakatanggap sila ng paanyaya mula sa isang sitio. Nalalapit na kasi noon ang pista, kaya na may paniguradong malaki doon ang kanilang magiging kita. Pangungutsapa ng mga ito na tanging mga buang lamang ang naniniwala sa pag-iral ng mga aswang. Nang marinig naman yon ang kanyang kaibigan, agad naman yung bumalik sa kinatatayuan niya habang inilalahad sa kanya na tandaan ang pagmumukha nito. Dahil sa sinabi ng lalaki, agad naman niyang tiningnan ng mga manlalako upang masigurong matatandaan niya ang pagmumukha nito kung sakali mang muli silang magkita. 3 araw pa ang dumaan habang namamalengke si Tarsing kasama ang kaibigan niya. Laking gulat na lamang niya nang may makasalubong silang isang lalaki na kamukhang kamukha nung manlalakong nakausap nito. Ang ipinagtataka niya lang noon, bakit napakapayat na ng lalaking yon, gayong ilang araw pa lamang yung nakakaalis sa baryo. Hindi lang yon, tila bang hindi na rin sila nito naaalala. Kasi 'di ba, normal na sa ating kausapin ulit yung mga taong nakausap na natin dati. Pero sa estado ng lalaking yon, kahit nagkasalubong na sila, yung pagmumukha nito blanko. Wala yung ipinakitang emosyon, ultimo katiting na galit, ni pagkairita. Pakiramdam ni Tarsing, hindi talaga sila nito kilala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo makalayo na sila sa panauhing yon, doon na niya inilahad sa kanyang kaibigan ang tungkol sa kanyang mga nalaman. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinatahimik na parabang merong nakikinig sa kanila. Sa pagdating naman nila sa bahay nito, agad naman siya nitong inabisuhan na ilubog sa tubig ang kanyang mga damit. Pagkalapat naman niya, dali-dali naman siya nitong niyaya patungo sa labasan ng baryo.
Hindi naglaon. Nang marating na nila ang lugar na yon, sakto naman ang pagdaan ng manlalakong nakausap nila. Ilang araw na ang dumaan. Habang pinagmamasdan nila ito, gulat na manoon si Tarsing sa kadahilan ng kampante lang yung naglalakad sa lugar na yon. Bilang isang manlalako, alam niyang kailan may hindi nila ito ginagawa, lalo na sa mga lugar na hindi naman pamilyar para sa kanila. Bukod kasi sa mga nakaambang panganib, pagsasayang din yon sa kanilang oras. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang lalaking yon na bigla namang sumuot sa kakahuyan. Pagpasok nito, agad naman yung humawak sa ulo at hindi naglaon. Nakita niyang unti-unti nang natatanggal sa katawan nito ang sarili nitong balat. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang isang nilalang na meron namang pagkakahalintulad sa isang pangkaraniwang tao. Yun nga lang, bukod sa maputla at butot balat nitong katawan, meron yung kakaibang wangis. Hindi mawari noon ni Tarsing pero ang nakikita niya noong mga oras na yon ay isang lalaking walang ilong, may lumuluwang mga mata, walang tenga at higit sa lahat, merong napakalaking bunganga. Halos magtatatlong pulgada rin ang dila nito na siya namang hindi nito kayang panatilihin sa loob ng kanyang bibig. Ayon kay Tarsing na, kung titingnan, para itong bayawak na hinalo sa katawan ng isang patay na tao. Basta, hindi talaga may ilahad ang mismong anyo ng nilalang na yon. Matapos naman niya yung masilayan, mabilis naman yung sumuot sa kakahuyan hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala sa kanilang mga paningin. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad naman silang nagkatitigan ng kaibigan niya, bakas din sa pagmumukha nito ang labis na pangamba. Maya-maya pa, nanginginig namang nagtanong si Tarsing sa lalaking yun ang, "Totoo ba ang aking mga nakita?" Totoo yun. Walang halong biro. Kung nagkataong hindi kayo naniwala sa akin, ganun din ang magiging kahinat na ninyo. Magsisilbi kayong balat kayo. Wala nang iba. Sagot naman ng lalaki sa kanya. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman silang bumalik sa bahay nito. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, matapos naman nilang kumain, meron silang napansing mga manlalako na dumating. Sa pagkakatanda noon ni Tarsing, nasa 7 kalabaw ang daladala ng mga ito. Binubuo rin yun ng 10 katao at sa estado ng mga manlalakong yon, dadaan yon sa sityo ng Puting Baybay. Kagaya ng pangkaraniwang ginagawa ng kaibigan niya, agad naman yung lumabas para balaan ang mga panauhing yon. Subalit kagaya ng inaasahan, imbis na makinig ito, nagawa pa sila nitong pagtawanan. Nang mapagtanto naman nilang wala yung balak makinig, napilitan silang yon ay hayaan. Pagbalik naman nila sa loob ng bahay, minabuti naman nilang pagmasdan ang mga manlalako. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-alis ng mga ito, agad namang nagpasya ang kaibigan niya na yon ay sundan. Iisa lang ang nais nitong mangyari, ipakita kay Tarsing ang anino sa likod ng sityo Puting Baybay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon. Aminado rin naman kasi siya, matagal na niyang hinahangad na makita ang katotohanan sa likod ng lugar na yon. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang kaibigan niya habang naghahanda. Hindi naglaon. Nang mailigpit na nila ang mga gamit na kanilang kinakailangan, agad naman silang umalis sa bahay nito. Upang hindi mag-alala sa kanya ang mga magulang niya, pinili niyang magpaalam sa kanyang ama. Wala naman yung pagtutol,
lalo pat kahit papaano, meron din yung tiwala sa kanya. Maya-maya pa, pagbagtas naman nila ng daan, hindi naman niya maiwasang mabahala dahil sa dilim ng paligid. Nagkataon kasi noong hindi sila nagdala ng sulo nang sa gayoy makaiwas sa mga aswang. Kalahating oras pa ang dumaan nang makalabas na sila sa baryo. Sakto naman ang pagsilay nila sa mga manlalakong napapaligiran na ng mga taong nakatuwad kung maglakad. Bawat pag-angil ng mga ito, nagbibigay yon ng matinding kilabot kay Tarsing na parabang dinudurog ang kanyang puso. Kahit hindi man kasi niya sabihin, alam ng kaibigan niya, yon ang unang beses na makakita siya ng mga aswang. Hindi naglaon, bigla na lamang siyang napapikit matapos niyang masipat ang nilalang na yon na nilapa ang mga manlalakong walang kalaban-laban. Sa isang iglap, napuno ng sigawan ang buong paligid na sinabayan naman ng pag-atungal ng mga nilalang. Maya-maya pa, muling tumahimik ang buong lugar. Pagsilay nila sa gilid ng daan, tanging mga aswang na lamang ang kanilang nakita na abalang-abala sa paghihiwalay ng bawat balat ng kanilang biktima. Matapos naman nila yung mahubaran, agad naman yung pinasan ng iilan nitong manggagawa. Ang balat ng mga taong yon, inilagay sa daladala nitong banga na naglalaman ng kung anong likido. Yung mga katawan naman nito, kinaladkad ng isang napakalaking baboy na kararating pa lamang sa lugar na yon. Sa pag-alis naman ng mga nilalang, tahimik namang umatras sila Tarsing, mariing pinakikiramdaman ng buong paligid. Sa sobrang takot nila noon, madaling araw na nang makauwi sila. Habang nagpapahinga silang dalawa, doon naman nila napag-usapan kung ano ang mga nangyari. Ayon sa lalaki, nasisiguro nito, muli nilang makikita ang pagmumuka ng mga manlalako sa kanilang baryo. Dagdag pa nito na, kaya yun ginagawa ng mga aswang sa kadahilan ng isa yon sa pamamaraan nila para malayang makapagmasid sa mga susunod nilang biktima. Pagtatapat pa nito na, isa yon sa mga dahilan kung bakit hindi ito pumapayag na palabasin ng bahay nito ang kanyang asawa. Sa oras kasi na matunugan yon ng mga aswang, paniguradong damay silang lahat. Mawawalan na din ito ng interes sa mga manlalakbay, gawa ng ang paborito nitong pagkain ay sanggol na hindi pa isinisilang. Matapos naman yung marinig ni Tarsing, nagmamadali naman siyang pumanhik sa silid ng kanyang asawa. Pagdating niya sa silid nila, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang punong-puno ang bawat sulok ng kwarto ng baging ng makabuhay at iba pang pangontra. Hindi ganong matalas ang pangamoy ng mga aswang na nakatira sa puting baybay. Sapat na ang mga pangontrang yan para maitago ang asawa mo. Huwag kang mag-alala, Tarsing. Magiging maayos din ang lahat. Basta siguraduhin mo, sinusunod nyo ng maigi ang bawat payo ko. Tandaan mo, para din ito sa ating ikabubuti. Wika ng kaibigan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw, kagaya ng sinabi ng lalaki, muli nilang nasipat ang mga manlalako na bumisita sa baryo. Nababahala man sila pero hindi na nila yon sinubukan pang pansinin. Ayon sa kanya, na habang tumatagal ang pananatili nila, marami na siya doong napapansing kakaiba. Lahat ng mga manlalakong hindi naniniwala sa sinasabi ng lalaking yon, hindi na inaabutan ng mga susunod na araw. Subalit kahit gano'n na ang nangyayari, nagpatuloy pa rin sila sa pagbibigay ng babala nang sa gayoy maiwasan ng anumang pagsisisi. Para kay Tarsing at sa kaibigan niya, sapat na ang babalang yon para maabisuhan ng mga ito
ukol sa panganib na kanilang kahaharapin. Ilang buwan pa noon ang lumipas. Awa naman ng Diyos na natiling malusog at ligtas ang kanyang asawa. Wala ring nakaalam sa baryo nila na meron palang nagdadalang tao doon. Nang maisilang na noon ang kanilang sanggol, sa tulong ng kaibigan niya, malaya nilang nilisan ang lugar. Mula noon, tuwing may nagdadalang tao sa kanilang pamilya, pinipili nilang hindi na muna maglakbay. Naniniwala kasi noon ang kanyang ama sa panganib na dulot ng mga nilalang na naninirahan sa Sitio Puting Baybay. Pero alam mo, Pinuno, na dahil sa ganoong pangyayari, tila bang unti-unti nang nawala ng gana si Tarsing na maglako. Hindi naglaon, pinili na lamang niyang magsaka sa lugar kung saan sila napadpad. Taon pa noon ang binilang, ni minsan hindi niya magawang makalimutan ang tungkol sa mga aswang sa Sitio Puting Baybay. Okay, opinyon ko sa kwento. Buti na lang nakinig si Tarsing. Kasi alam naman nating lahat na kung hindi nakinig si Tarsing, wala tayong ganitong klase ng kwento. Kasi sinabi na kagad ng lalaki ko anong pwedeng mangyari sa kanila sa Puting Baybay. Diba? Dun sa sitio na yon. Alam ko, nakakatakot tsaka nakakakilabot yung kwento. Lalo na yung nag-imbestiga sila ng kaibigan niya. Sobrang brutal ng mga aswang dun. Pero buti na lang, awa rin ng Diyos, no? Hindi malalakas yung pang-amoy ng mga aswang na nakatira doon. Kasi kung sakasakali man na malalakas yung pang-amoy ng mga aswang na nakatira doon, katay pa rin yung pamilya ni Tarsing. Diba? At least kahit papano meron tayong magandang ending. Kasi nga nakinig si Tarsing. Pero kung di nakinig yun, malamang malungkot tong kwento natin. Or wala tayong ganitong kwento, diba? Pero kayo, kung kayo nasa sitwasyon ni Tarsing, makikinig ba kayo dun sa tao na yon? Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.